pagka may consent ng magulang. Kasi itong bata, napahilot daw, may stiff neck nung before. Pinitik daw yung leg. Ngayon, Check na po ng ano. Ganun. tumabingi na. Yun yung... Tumabingi na yung leg ng bata. Ito yung pinaka ano, talagang huwag titesting pag di pa marunong eh. Ngayon, ang nangyari, yan oh. Hindi, parang huwag yung yan ang ulo. Yung isa yung nakatagilid. Ay, yan pala. Tagilid pala yan. Yan. Yung liig niya. Umano. Nawalan to ng pakaramdam. Opo. Alin, itong kaliwa, kanan. Kaliwa po. Ngayon, malakas naman. Hindi po siya makahawak ng toothbrush. Kahit ano po, hindi naman hawak. Nagsimula lang sa stiff neck. Doon lang po nag-umpisa eh. Hanggang napahilot nga po namin na yun. Tapos napacheck up ko po siya. Pero nung nag-stiff neck siya, nung nag-stiff neck ka, ano ka, nakaganon ka na rin, tagilid ka na rin, o diretso pa. Opo. Patagilid na siya. O, hindi ba hindi sa ano? Tapos po sir, parang yung kaliwa niya bumaba. Ganun talaga yun, pagka na-stiff neck ka, ang bata kasi, ang sarap ng tulog nila, nakaganon. Pagising na sa umaga, nakalaylay kasi. Nangyari na doon, mayroon akong ginanyan sa Saudi. Anak pa mismo ng boss ko. Pero naayos naman. Opo. Kung alam ng ni Lord yan. Anak mismo ng boss ko. Ganun talaga, hirap-hirap yung bata, mga nasa 10 taon. Opo sir. Hindi na makaganon, no? Ganun. Hindi nga po siya Interaction ko lang. Tapos sir, yung na-combine po yan eh. Yun, nakita nga ko sa MRI yun. Na-combine siya. Sa PJD po. Tapos na MRI, CT scan. Gawa nga po nung bima. Yung ganun. Nung hinihilot ka, ginanong ka, lumagutok. Tapos sumigaw, umiyak ka na. Tumandang na po sa ganito po. Umiyak ka nung gumanon. Okay. Tinanong po namin sa mga hilot kung pwede Mm. ilutin. Mm. Pwede naman daw po. Kaya Ito masakit to. Dito. Ito masakit. Ano kasi sa kanya? Kumbaga, nakalagay sa kanya. Severe C1, C2, narrowing. opo. Ano pa yun? Pirat. Ay, Pisat. Pisat na pisat. Ooperahan daw po. Bata pa to. Lalagyan ng bakal. Lalagyan ng brace. 50-50 po. Kung baka kung ooperahan, babalik po baka ako sa dati. Yung tinanong mo ng gano'n. Opo. Ang sabi? I-rehab daw po. Tapos, sabi ko, nagre-rehab na po siya. Mm. Nakaano naman po yung kamay niya. Kung baga, Naka-recover. nga po naka-recover. Lingon ka nga ron. Yan lang. Dito, lingon ka rito. Masakit pag lumilingon ka. Hindi masakit. Okay naman pala eh. Sagad mo ang gano'n. Sa kabila. Ito ang kulang sa kabila, no? Kulang sa kabila. Wait, wait. Walang. Huwag kang matatakot ha. Straight ka lang. Yan. Sabi mo kung masakit ha. Ito. Ayan. Masakit to. Dito. Dito. Masakit to. Okay. Dito sa kabila. Masakit din. Ha? Ito. Dito. Dito sa kabila. Ditong part na to masakit. Ayan. Tsaka dito. Okay. Huwag mong lalabanan. Relax ka lang ha. Sakit? Ito pala yung ano sa kanya, oh. Ito yung leg niya, oh. Ito pala sa taas, oh. Para po sir, may Oo, may bukol pala. Dati po sir, hindi siya ganon. Itong
siyang yun na medyo maano na. Pero ito, wala tong sakit. Ha? Hindi masakit to. Hindi masakit tong buko na to. Okay. Dapa ka. Check mo yung mukha mo dyan. Pag-aawal. Napilipit yung leg ng baka. Sa stiff neck nagsimula. Relax na, huwag mo lalabanan. Sakit? Okay, good. Sakit? Hindi naman. Pag ganyang posisyon nasasaktan ka, hindi naman, oo. Relax lang, ganyan. Okay, relax lang. Relax lang. Huwag mo lalabanan, huwag mo titikasin yung kaya mo lang, ha? Relax ka lang. Kaya, relax lang. Sakit? Hindi naman, okay. Ituloy mo na yung ano niya, di ba nagre-rehab siya? Bumugod na lang. Meron po kami sa bahay. Habang para bata pa siya, makaka-recover pa to. Ano din po siya yung paa din po niya nadamay, medyo ano na po. Parang, kumbaga mabubuwal siya pagka binitawan po noong umpisa. Dati. Opo. Hindi kasi itong spinal nerve, yung tinatawag, lahat siya connected dyan. Ito sa kanya pa naman. Sa kanya pa naman bata siya. Diretso sa ano yan. Yung bata kasi medyo mahina pa. Eh pagka na-damage kasi yun, naipit. Possible na magkaroon siya ng ano, may mahinang part. Yung cervical kasi direct to the brain. Pag mayroong naipit dyan, mayroong part talaga na ano, cross. Kung mayroong dito naipit, pag ganun sa kaliwaan naipit, sa kaliwaan, sa kanan ng ano, sa kanan ng, oo, cross to. Kita mo naman yung leg niya, talagang ibang klase, hindi siya diretso. Dati po medyo diretso pa. Nitong mga nakaraang buwan na, naghintay nga po kami nung ano nyo, nagpamo kami November. Then, Bilhan niyo siya ng ano, bilhan mo siya ng ano, ano po yun? yung cast sa leeg, neck support, Saan po kaya nakakaano? sa mga hospital, ay sa mga ano. Yun, maganda yun, bili siya ng neck support pang bata. Parang nai-stretch ako niya. Suotin niya lang muna. Traction yun eh. Bawal ano to kasi, medyo mura pa eh. Na lang, kailangan tatractionin siya ng ano. Alam mo ba yun, yung neck support? Opo, nakinig yung sa inyo. Yung po may inaano sa inyo. Roy, kayo muna, Roy. Yung po Tagilid ka rin. sa neck support. Kaya niyo bang bumili noon? Ha? Kaya ko siguro sa kakalasin. Magkano kaya yung neck support? Roy, search mo kung magkano yung neck support. Para habang bata siya, natitherapy pa siya, natitherapy siya. Sinusuot naman talaga yung sa may mga stiff neck para dumiretso yung leg niya. Kumbaga ano yun eh,
Pang-traction din yung dinidiretso yung ano niya. Relax ka lang na yan. 250 pinakaman. Puro Shopee ang man sa Wala kalasada. naman pala. Oo, kaangan. 150 na yan. Kabilang sa... Isang taon na to, di ba? Isang taon na itong gandang bata. Opo. Bata pa naman siya. Recover pa yan. Uupo ka. Masakit? Okay. Ba't di siya nasasaktan? Nung nakaraan, pintik siya, nasaktan siya, umiyak. Opo, nung normal po po siya nun. Sakit? Tingnan ka nga ron. Sa kabila. May masakit? Oh. Sakay na uwi. May siya sir. LBC yan? Opo. Saan banda ron? Talavera. Wala. Yung sinasama yung dalawa na kayo? Opo, bali po may ate po ako dyan na nagtatrabaho. Yun lang muna. Yun lang kaya nating ano sa kanya. Yan, bili kayo nung ano. Bili kayo nung ano. In-adjust ko na yung ano niya eh. Dito. Hindi naman siya nasaktan. Hindi ka nasaktan. O, diba? Yung anong tawag ko? Neck. Neck. Neck support. Opo. Nakita niyo si Gloria dati mayroon ganun. Opo. Yung parang ano, traction leg niya. Kasi nagganon yung leg niya, hindi siya pwedeng persahin. Baka mag-collapse yung bata. Kaya mild lang. Dito, in-adjust ko rin yung sa balakang niya para di ba nabubuwal siya. Hindi kasi connected din yan para lumu sa lumbar. Dapat sa... Okay ka lang? Di ba siya ready yung... Traction? Oo, yun. Siya pwede rin. Dapat yun ano lang. Bata, ano pa siya eh. Mura pa yung ano niya. Dapat yun unti-unti. Yun nga, traction din yun. Opo. Pag-traction din yun. Opo, yung neck support. Oo, hindi ko siya pwedeng gawin. Opo. Baka iba yung maramdaman niya eh. Iba yung maramdaman niya sa impact ng ano. Magugulat kasi siya rin eh. Eh, bata yan, baka mag-iba yung ano, takbo ng ano niya. Ano naman na? Adjust naman na. Opo. Pitik-pitik lang yan. Tapos, tuloy nyo na yung rehab. Opo. Tuloy nyo na yung rehab niya. Maganda naman yung result ng rehab niya eh. Opo. Okay? Sige. Sige po, magkano po sir? Hindi na, sige na. Ipamasahin nyo na. Yung bake, kain nyo sa daan. Eh, Ano nga po? sige na, sige na. Bago na lang po lang ano yun. Hindi nyo Salamat na. po ng marami. Okay. Maraming salamat. Ingat May po kayo sa pamasahe biyahe ba kayo? niyo. Meron po sir. Ingat kayo. Ingat po. Okay na ito.